Ayan si Bagwis. Oh, kumain ka na, halika. Kaya naisipan kong hulihin si Bagwis kasi kinabukasan wala akong kasiguraduhan kung makita ko pa siya. Mga kasinag, good morning. Andito naman tayo ngayon sa may piggery, kung saan malimit pumunta si Bagwis. Ngayon mga kasinag, papunta pa lang ako dun, humuhuli na si Bagwis. Andito na siya. Bagwis! Bagwis! Asan yun? Asan na si Bagwis? Bagwis! Doon siya humuhuni eh. Saan kayo makadaan? Dito tayo dumaan. Gutom na yun mga kasinag. Si Bagwis. Bagwis! Asan ka? Bagwis! Ando sa lugar na yung mga sinag oh. Pakainin natin doon kasi papunta pa ako ngayon ng bayan ng Seroma. At saka pati mga kasinag, karawan ngayon ng baboy namin, mga anak. Kasi Bagwis! Asan ka? Hindi kita makita. Ayaw lumapit ni Bagwis, tayo ang lalapit. Asan ka? Bagwis! Asan ba kayong pasaway na Bagwis na ito? Hindi ka ba tayo nabalik ka doon sa teritoryo mo? Bagwis! Dito ka na lang ba? Asan ka? Bagwis! Asan ka? Hindi kita makita. Ay, andyan ka palan! Oh, Bagwis! Ayan mga kasinag si Bagwis oh. Ayan oh. Ayan si Bagwis. Oh, kumain ka na, halika. Oh, dalang yung pagkain dito sa kabila. Mataas yung puno na yan, hindi ko kayang iabot sa yung pagkain. Dito sa taas. Oh, dito sa may daan. Oh, oh halika. Bagwis. No, halika dito. Ah, pagkain mo. Ah. Oh. Saan ka patong ito? Dito lang oh. Halika na. Sige na. Oh, kain na dito. Oh, lalayin na ako. Sige na, baba na. Kumain na dyan. Lalayin na ako. Pagkain
Ito. Yan o. Oh, ito. Oh, yan, kainin na ito. Ah. Sige, nakakailan na yan. Mga kasinag, ayan, nakita niyo naman si Bagwis. Yung pagkain niya, ipinatong ko lang dun sa dahon ng nyug. Salamat pa rin talaga mga kasinag sa inyo ha. Sa patuloy na pagsubaybay nyo sa ating YouTube channel. Salamat po talaga. Tago muna tayo mga kasinag. Para makakain na si Bagwis. Kasi si Bagwis mga kasinag, gutom na yan. Andito pa rin siya, nag-standby. Andyan lang yung mga kasinag, yung farm, yung manukan, tapos yung piggery. Andyan lang. Hayaan na muna natin makakain si Bagwis mga kasinag. At pagbusog na mamaya, kausapin natin. Hindi siya lumayo. Salamat naman. Bantayan natin. Layo-layo lang tayo mga kasinag. Lumayo-layo lang tayo kay Bagwis. Ayun si Bagwis. Ayan si Bagwis mga kasinag. Naharang ng dahon ng nyug. Mga kasinag, si Bagwis umalis na. Hindi siya kumain siguro. Wala pa siyang ganang kumain ngayong umaga. Iwanan na muna natin. Kasi si Bagwis mga kasinag, at least nakita niya yung pagkain kung saan ko nilagay. Ayun mga kasinag, si Bagwis sa itaas ng nyug. Ayan si Bagwis mga kasinag. Nakita niya naman. Mga kasinag, ayan, na-update ko naman kay Bagwis. Nakita niyo naman, nandun si Bagwis. Yung pagkain niya mga kasinag, babalikan na lang ni Bagwis mamaya yung mga pagkain niya na yun mga kasinag. Mabanggit ko pala, kaya pala si Bagwis nakarating doon sa Halabang Baybay, doon sa may resort na ginagawa. Kasi may nakapagsabi sa akin mga kasinag na may kasama daw si Bagwis. Baka yun yung partner niya na doon pumunta yung partner niya, sumunod siya ng sumunod. Kaya nakarating siya doon. Yung pinanggalingan ni Bagwis mga kasinag, kung lalakarin, nasa kalahating oras po. Napakalayo nun. Kaya naisipan kong hulihin si Bagwis kasi kinabukasan wala akong kasiguraduhan kung makita ko pa siya o mapakain ko pa siya kasi hindi natin kabisado pa yung mga tao doon mga kasinag kasi maraming trabahador doon, hindi natin kabisado. Pero salamat din ako at sila nagturo sa akin na nandun si Bagwis. Kaya maraming salamat po sa inyo. Kung nanonood bang kayo, salamat. Alam ko mapapanood nyo ito. Maraming salamat po sa inyo sa malasakit nyo. Ayan mga kasinag, napakalayo kasi nun. Kasi kung doon titira si Bagwis, hindi ko na siya mababahog. Hindi ko siya madadala ng pagkain kasi napakalayo. Araw-araw ganun lalakarin ko. Napakalayo ng mga kasinag. Saka ngayon mga kasinag, kaarawan ng isa namin baboy, mga anak ngayon, binabantayan ko po yun. Kaya ngayon mga kasinag, na-update ko muna kayo. Kahit ganyan lang muna, at least nakita nyo na okay si Bagwis. Malusog, masigla at malaya pa rin. Ayan siya mga kasinag. Hanggang dito lang. Bye.